Ayan guys, at meron na ulit nagpa-schedule sa atin, nagpa-home service ng ang TV nila, 14 inches, Prestige, Smart TV. Curve na po yung TV nila na ito. Ito pong TV nila is nag-on daw po siya. Tapos may sounds. Tapos wala lang ang image. Kaya estimated natin na problema is backlight, kaya tinesting natin. Ayan. At tinitignan niya natin kung iilaw yung sa back part ng TV. Kasi kung umilaw yan, ibig sabihin buo yung backlight. Wala talaga siyang ilaw. Ayan. Yung TV nila umaandar. Umaandar po siya. Kaso wala lang image. Yan. Kaya yan at binaklas na nga ng ating basama, ating partner, si Boy Kalas. Binaklas na po ang TV at checkin po natin yung backlight niya kung talagang sira at kung ilan yung mga sira na backlight. Tatanggal na po natin yung LCD. Tapos ang tinatanggal lang po natin yung frame. Yan na po yung mga ilaw niya. Checkin po natin yan lahat. Titignan po natin kung ilan yung mga punding ilaw. Ayan, kung makikita nyo umiilaw siya. Yan. Ayan guys, tinetesting natin siya kung mayroong tayong makikita na punding ilaw. Kaso mukhang lahat umiilaw. Kaya lahat siya umiilaw. Kaya ngayon, i-testing naman natin kung pare-pareho ba yung nagiging voltahe ng backlight niya. Dapat kasi bawat hilera pare-pareho yung volts na makukuha natin. Minarita ko dyan sa part na yan na medyo naiba. Sa lahat ng linya, yan lang yung part na iba yung voltahe na lumabas dun sa backlight tester natin. Yan, chinik ko pa rin yung iba. Baka, may iba pa. Yan lang talaga yung part na naiba yung voltahe. Yan, papakita ko yung voltahe niya. Nasa 30. Ayan, ang lumalabas sa kanya, ito sa ibang linya lumalabas is 26, 27. Pero dito, nung tinesting natin, ang lumabas sa kanya nasa 32, 33. Kaya siya yung naiibang linya. Kaya i-check natin yan kung bakit naiba. Ibig sabihin, merong isang ilaw dyan na nagloloko. Ayun, at nakita na nga natin yung naglohong ilaw. Yan pala yung nangyari dyan. Naglulus yung isang ilaw niya. Hindi siya totally pundi, pero naglulus, na halos natatanggal na yung ilaw niya. Kaya ayaw tumuloy yung power ng TV nila. Ayaw tumuloy yung image. Yan, tinesting na natin, napalitan natin ang ilaw, okay na siya, normal na siya. 26, 27. At titesting na nga natin kung okay na siya. Yung, okay na po. Ayos na. Sheesh! May ganun talaga. Ayan, at nilinis na rin natin yung may mga marka kasi siya ng mga alikabo na dumikit dun sa plastic niya, na sa plastic cover niya. Nilinis na rin natin para hindi kita dun sa screen. Kasi makikita sa screen yan kung hindi malinis. Meron siyang parang mancha dun sa LCD. Ayan, sinasarado na po natin ang unit natin.
Kaya guys, sa mga gusto po magpa-home service ng TV repair, message lang po kayo, comment kayo sa below, comment below po, or tawag po kayo sa number po namin. Ang Bulacan area po, nag-home service kami. Kahit saan po kayo sa Bulacan, pwede po namin kayong puntahan. Basta makuha lang po namin yung mga tamang details na kailangan namin malaman bago namin puntahan yung mga unit nyo. Yan at naikabit na natin na LCD. Medyo delikado lang po yung ganyan unit kasi curve po siya. Hindi siya pwedeng madaliin. Hindi siya pwedeng hindi ingatan kasi delikado masyado. Ayan, at sinundot na nga po, di po isundot. Sinundot na kaya kinakabit na po yung mga tornilyo ng TV. Ayan guys, at testingin natin ulit. Kung okay na talaga at kinabit natin yung LCD. Kinabit na natin LCD, testingin natin. Sana okay na siya, sana wala na ibang problema. Kasi yung LCD niya, hindi pa natin testing kung wala siyang guhit. Ayan guys, testingin na po natin. Sana po okay na. Sana wala ng problema. Ayan, red light. I-on po natin. Ayan, umilaw na yung sa likod niya. Ayun, okay na. Okay na po ang ating TV. Ayos, wala pong buhit yung LCD natin. Ayan, matagal na po daw na-stock yung TV na yan. Matagal na daw po siya na-stock. Halos 1 year na daw po na-stock yung TV nila na yan. Yan po at sinasara na po natin yung unit para matesting natin kung okay na siya na masara. Ayan po, tinesting na po. Ayan, medyo nagtagal tayo sa pag-testing na yan kasi mali pala yun, nasaksaro. Akala ko TV yung naisaksaro, yung pala panghinang. Narito ng customer na panghinang daw yun nasaksaro. Nagkamali. Ayan, naisaksaro natin yung tama, yung TV na nasaksaro yun, nag-red light na siya sa baba. Pindot natin. Yun, okay na po. Ayos na. Ayos na sana. May ganun pa kasi. Yan guys, okay na ulit ang gawa natin dito sa Malolos, Bulacan. Sa mga nais po pa home service. Ayan. Message lang po kayo. For TV repair. Ang ginawa po natin dyan, Prestige 49 Smart TV Curve. Curve Smart TV na po siya, na Prestige. Backlight problem.